My name is Yanni. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe, like, and share. So, ayan, gumamitin tayo ng ating material na pendant. And then, of course, meron tayong picture. So, nagpaprint ako nyan. So, yan ay ang wallet size. Nagpaprint ako ng wallet size ng mga pictures na maliliit para magkasya siya sa prefer ko na maliliit na pendant. Ayan. So, yan yung sukat niya. So, make sure yung pagkat nyo is sakto dun sa pendant para hindi siya pangit tingnan. And then, yan, nilagyan ko siya ng resin. Konti lang muna. So, tsaka natin siya dadagdagan pagka naipasok na natin yung picture. Ayan yung picture. So, ayusin nyo yung paglalagay and pag-ikot ng resin para hindi siya mabubbles. Ayan. Yung iba, gumagamit sila ng mga blower. Pero ako kasi hindi. So, gumagamit ako ng brush para tanggalin yung mga existing na resin para hindi siya manigas once na patuyuin na natin siya sa UV light. Ayan. Ayan, 5 minutes and after, ayan, repeat lang tayo hanggang sa makuha natin or makumpleto natin yung mga picture na gusto natin gamitin. So, repeat lang yung process. Same sa kaninang ginawa. Guys, make sure na naka-gloves kayo pagkagamit kayo ng resin kasi medyo malagkit siya. And dapat naka-mask kayo kasi medyo matapang siya. And ayan, so pag may mga bubbles, gamit lang kayo ng brush para tanggalin yung bubbles. Ayan, dinagdagan ko siya. Dinagdagan ko yung resin para mas maumbok. Kasi gusto ko mas maumbok yung hulma niya para maganda tingnan. Pag napasobra, ayan, gumagamit ako ng brush. Then, wait ng 5 minutes. So, tapos na. Dun tayo sa second batch. Yun yung second batch kung saan maglalagay tayo ng pangalan. Pero letter by letter tayo. And gumamit ako ng glitters. Depende kung gano'ng kadaming gusto yung glitters. So, kayo yung magtatensya kung gusto nyo yung konti, gusto nyo marami. And gumamit ako ng nail polish gel kasi mas mabilis matuyo yung gel polish kasi nga kapag sa UV light din. Pag normal na cutics, hindi siya gaano, pero mas okay. Mas prefer ko, guys, recommendable ko kung gagamit kayo yung gel polish kasi mas mabilis siya matuyo sa UV light. And make sure na dahan-dahan para walang bubbles. And then 5 minutes ulit for the UV, sa UV light. And then yan, maglalagay ako ng letter. Ayan. Lagay nyo siya sa center.
And then sa ibabaw niya, yung plain lang, plain na raisin. And then repeat. Then repeat lang yung process niya, guys, hanggang sa matapos. Siguridihin yung walang bubbles para maganda yung outcome niya. Ang technique, pag mabubbles, gumamit kayo ng heater or lighter para mawala yung bubbles. And then, wait natin ulit ng sa UV light na 5 minutes. Ayan, tsaka nyo ilagay yung mga letter. As you can see, nahihirapan ako kasi yung gloves ko punong-puno rin na resin, medyo malagkit na. And then, lalagyan nyo na siya ng resin para maganda yung outcome. Ayan na. So, ang nakalagay ay cut. Ganyan na magiging tsura niya pag nilagay na natin siya. So, alternate. Ayan, dinagdagan ko ulit na resin yung mga picture kasi hindi siya masyadong maumbok. And, gumamit ako ng mga panapit. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung tawag dyan, pero panapit na tawag ko. So, ayan, nilagyan ko siya isa-isa. Sinukatan ko bracelet to necklace. So, convertible yung ginawa ko dyan, guys. So, ginawa ko muna siyang bracelet and then mamaya i-convert ko siya as necklace. Ayan. So, nilagyan ko na siya ng mga panabit and of course, yung hook. Ayan.
Ayan na. So, bracelet na siya. And convertible yan. Pwede yan sa bracelet, pwedeng necklace, guys. So, sana na gusto niyo yung gawa ko. So, if you like it, please don't forget to like and share para ma-inspire naman natin yung iba. Ayan. Thank you so much, guys. Kung gusto niyo guys, magpagawa, just comment down below. Ayan. And thank you. Salamat. Love you, guys. God bless you. I hope you liked it. Watching.